Naka-playlist ba? Oh, di ba? Iisip ko eh. May lima nagtanood, lima. Tago-tago naman to si Dana. Dali na dito. Hindi ka na eh. Hello po sa ating 7 viewers. Alam mo kasi po yun. Time time bot. Wala sa siyan. Saan ka naman isip ako? Yung Sanrio, ang dami na lang. Ayaw niya ng Sanrio. Gusto niya yung panalik. Na ano? Si Remo. May nag-utot pa eh. Alam na. Ano ba yan ate? Dali na guys, excited ako sa live natin ngayon eh. Excited ako kasi meron ako mga revelation. Na-open mo ba yung ano tayo? Oo. Revelation sa mga totoong pagmumukha. Sa mga napakita pa. May nente. Mamumukha namin nung araw. Nung araw na ano. Shout out daw po kay Ma'am Miss Kat Jane. Sino ang pangalan nung nagbigay nito ba? Kay Ma'am Miss Kat Jane. Yan, mamaya na. Shout out! Hello po sa ating 51 viewers. Hello po. Shine Good tayo evening po. Happy weekend. Thank you nga po pala kay Ma'am Marley Mondero sa Paboti. Thank you so Thank much. you po. Thank you. Pasensya na. Hindi na po tayo nagpang-abot. Kaya nga po. Pasensya na po kayo. Yan, let's Yan ang 10 ano. Thank you po, Ma'am. Ay, sino ba? Edney? Paku. Thank you po. Thank you so much po sa speaker. God bless po. Isip mo ko yung camera kaya. Hindi ko pakita. Usad ka dito, Dana, dali. Hindi ko makita. Ako din naman ah. Kala ko may tao sa likod. Kala ko ulo. Pasok pa na. Ayan. Antay-antay lang natin yung ibang ano. Mayroon kami ipapakita sa inyo. No, hindi klaro Wala ko ba? yan. Yung ipapakita sa inyo. Yan, shout out po pala kay Sir Alvin Evale. Evale. Kung ano po Ay, yung from Zamba, Zambia. ang mukha ni camera girl. Super. Yan, tikman natin guys yung botchi ni Tita Merly. Thank you po, Thank Tita you so Merly. much po. La, nahiya kami sa inyo, ma'am. Pwede pa naman ngayon. Pwede pa po kayong humabol. Pwede pang humabol ngayon. Nandito lang po kami sa may kubo. Biglaan po kasi yung yaya Tita nila Remy. kanina. Kaya lang sobrang hina naman ng signal. Nakailang sa akin na Tikman natin yung botchi. hina ang internet. Sige, Cooper. Kopi. Hindi yung pwede sa'yo, Cooper. Usad ka na kasi din dito. Kakanghi ka nga ng platito kay Kuepe. Lagyan natin ng ano, buti. Dali. Masikip mo yung ano. Sabihin mo, Kuya Ipe. Sarap nito sa kape. Kuepe, pengin lagay ng buti. Kuya Ipe, pahinga mo kami. Gaya ng busi. Yan guys, pauwi na kami bukas. Pabalik na kami ng Quezon City. Kepe. Thank you po. Pangkape daw natin. Thank you so much. Thank you, Salamat thank you po. po. Ano pag galaw na lamesa? Hello Kuya po. Ipe. Kuya Si Pe? Kuya Ipe. Si Kuya Pe? Ate, nalaglag na si Cooper. Ano ba naman ang likot-likot mo kasi? Dito. Ano mo to? Oh. Cooper. Antik Halika na dito. picture mo yan. Cooper. O, bigyan mo Thank siya. you so much po ulit sa pabati. Hindi man. Dana, ba't hinawakan mo? Oh my God, Dana. Okay lang po. Ang sabi niya kasi ako nirap. Malinis naman yung kamay ko. Sampo yun. Oh, okay na. Okay na yun. Ay, pati. Nanonood na si Ma'am Merly. Yan. Thank you, Thank Ma'am po, Merly. Ma'am. Thank you po. Ma'am, punta ka ngayon dito, ma'am. Antayin po Sabay-sabay namin kayo. tayong, kainin Magkape. natin tong butsi. Malapit lang po yata ang, saan ba yung tablang? Sa may, Tablang. sa may Lapit din sa may palengke daw. sa may, So may oval lang po ba? hindi. Ito mga. Likor. Patingin. Diyan, sa likor. Sa Malapit likod. lang daw yung sabi natin. Grabe naman, Pasyal Dana. po kayo, antayin po namin kayo dito. Mag-aantay po kami. Sige na po, please. Picture po tayo. Nantay po kayo dito, ano?
kayo na. Lamig. Yan, shout out po kay Anchit Dinglasan Ala. from Ang sarap ng botchi. Andong, South Korea. Hello Hello po. po sa taga South Korea. Paborito ng bayan. Paborito ko to, botchi. Dana, natikman mo na ito? Alam niyo si Chowking ayaw niya. Kahit kaya nung kumuha siya ayaw niya. Tama. Madami daw butlig-butlig. Bakit ka ba? Pahit daw sa loob. Ilang viewers na tayo? Hello po sa 83 viewers. Hindi po. Ano? Ang lamesa natin, ginagagaw. Good Gusto evening ka po ba? sa inyong lahat. Okay pa yun. Dana, okay, abot ngayon na. No? Super! Lagyan mo natin. Dana. Nagkape ka na, girl. Kunti lang yun. Dito ka na nga, o Jen. Isang ka dito, isa o. Ang lamesa. Malikot. Masalisa, ano mata. Singit. Ano na, naisawsaw na sa buhok niya. Ano si Dadaan po kami ng Philippine Arena sa ano. Ay, sa The Garden lang po kami. Ano? Ay, may concert Concert po siya. Sa video, may concert. May concert. Pero balak po namin pumunta ng The Garden. Hindi, mapupuno daw yung arena. Philippine Arena sa Panatlo. Yun pala ano ni Kwan, ni Sara Duterte. Ay, Ay, sorry. mesa. Hindi, kala ko siya. Super! Ang sarap. Hello po sa 101 viewers. Diyan, hindi tayong bigyan. Magbasa ka na, boy. Kala ko ano ka na eh. Ayan, wala pa. Meron na. Oh, shout out po sa Makaspak family. Taga Tarlac din po ako sa kaniling nakapag-asawa ng taga Bulacan. Yan, shout out po kay Sir Charlie Hello po. Makaspak. Sa Magandang gabi Makaspak po. family. Hello po, good evening po sa Makaspak Kapag- family. Yan na. Ano? Ang dito kami sa kubo ng auntie namin. Ang ganda. May pahala-halaman siya. Mamiss namin dito sa Tarlac. Ang tagal naman bago kami makabalik dito. Oh, yung Kainom kape lang ko. konti lang. Guys, ang aga ng kape. Kailan po papunta nyo ng mga ano po siguro? Wala yun. May kape Hi, ko. DFL. shout out. Ingat kayo sa travel. Shout out naman dyan, Dana. Jenny Pico Aquino. Go. Go. Oh, sige na, Dana. Jenny Pico Aquino. Ayan o. Aquino? Masi Kuya Pico. Jenny Pico Aquino. Sige na. Ingat kayo. Hi, DFL ladies. Ingat kayo sa pag-travel na wala ninyo. And please, shout out naman from Destin, Florida. Kay Mrs. Coripo. Hello po, Mrs. Coripo. Hello po, Mrs. Coripo. Ingat po kayo dyan sa Florida. Pagsigaw naman siya. Ha? Ano? Saan? Sigaw ang alin? Darna? Pagpunta nila. Kaya, Pinakamaganda Hello sa kay Sir DFL Os. si Greta. Pakisigaw naman. Ayun, bro. ano daw? Ano daw? Josie. Josie. Ay, Jessica. Josie Josie Fontanella. Hello po kay Josie Sir Josie. Fontanella. Hello po. Hello po, Ma'am Josie. Fontanilla. Ma'am Josie. Ano ba, Josie? Josie. Fontanilla. Hello po. Hello. Magandang gabi po. Mag-travel ka na, Dana. Travel vlog. Mag-vlog ka na, Dana. Travel vlog. Tayo na lang, Dana. Gusto niyo po ba yan? Shout out po kay Sir Ernesto Requentel from Rome, Italy. Hello Anong po. pangalan ng channel tayo? Sir Ernesto. Greta Hello. and Dana vlog. Oh. Mag-ina vlog. Greta, Kailan kayo pupunta ng Greta and Philippine Dana Arena? Adventure. O, diba? Meron na tayong Pinaplano pa channel. po namin kung kailan po ang Pwede punta ko namin ng tawag. Philippine Arena. Wala pa pong final. Hindi atin yan. Later. Papasyal po Salamat, si Dana Greta. sa Mega Mall. Maganda. Thank you po. Shout out. I love you all. Yan, shout out po kay Ma'am Marilyn Domingo. Yan, pinapa-shout out po ni Ma'am Marilyn Mondero. Hello, Hello po. po. Hello. Sorry po kung hindi po Magandang namin gabi kayo po. inabot. Hindi niyo po kami inabot pala. Good evening po. Di bale, mayroon pa naman po sigurong susunod. May bag nga rabi Sana. you, dita. Ang sarap po Pa-shout ng ano out po. naman. Watching from. Mochi. Basahin mo yung ano, nang bilis dun eh.
Kay Sir Aldrin Maranan from Jeddah, KSA. Hello po. Hello po. Ay, sorry. Ano ba yun? Dana, ikaw nga daw mag-shout Yan, out. shout out po sa Macanas family from Bangar, La Union. Hello po sa mga Tabela Union. sa Greta Macanas Travel family. Vlog. Oh. Meron lang suggest ng Greta Travel Vlog. Dana, ikaw na mag-shout Siguro out. pero malaglag mo na naman. Oh, shout out mo daw, Dana. Hindi marunong. Hindi ka marunong magbasa ng pangalan. Ba't wala? Ayan. Meron kami ipapakita sa inyo. Mga, ano to, mga picture namin nung araw. I-reveal. Ayan. Medyo ano mo nga, sinumunti. Lapit-lapit mo. Pakihulaan lang po kung sino po ito. Ano? Papahulaan na lang natin. Kung sino po itong papakita po namin. Ayan, malayo. Ano? Lapit mo konti. Dana, Dana, huwag kang malikot. Guys, wala niyo po kung sino yung Yung baby. baby. Si Mother po yan, si Mother. Mother Dragon. Dapat hindi mo yun. Blurred. Si ilayo mo konti. hindi na nakita. Yan, okay na. Kita. Blurred. Tignan natin sa likod. Kulang yung kape. Yan. Yan, Yan. Ganda, oh. Sino po yan? Guys, hula daw kung sino daw yung baby. Pahula po kung sino po yung baby. Ang mga ka-guest po niyan is May 100 na load daw, Jiko. Isha-shout out daw ng bonggang-bongga natin. 1 week ko siyang ng Team DFL. 1 week siyang i-shout out ng Team DFL. Dali, go. Kung sino po yung baby, Si Gretchen. Si Idol Pupeng. kung sino po yung baby, shout out namin siya ng 1 week. Grabe. Isang linggong vlog. Ano mo, i-review mo kung 7 sino yung episode. nauna. Kung sino yung nauna. Yan. Kasi si dito ni Mama Sino yung mother nyo? Si ano po yan, Mami Dragon. Si Madonna daw. Yan siya. Gretchen. Greta, Okay na, si iharap Greta, na. maitim maganda. Pero maganda. Si Idol Ping yan. Sabi niya, si Gretchen. Pa-shoutout kay Auntie Terry, kalusing ng Barangay Coral. Hello po sa mga Hello taga-Coral. po. Andito po kami sa Coral. Kay Auntie Terry, kulising ba sa Barangay Coral. Saan yun? Barangay Coral. Dito rin yun? Coral, oh. Saan yun? Baka malapit lang dito po yun. Dito po kami sa may La Morena subdivision. Hindi pwede sa'yo. O, tingnan mo kung sino Si Greta, si Aiza, si Gretchen, Yung si Greta nauna. yata. Kaya si Gretchen yan. Hindi pwede. Tingnan mo yung Nakapulbo. nauna. Baby pa lang nakapulbo. Kaanal talaga oh. Kaanal kita kids. Si Joanne po. Sino po yung bata? Si Aiza, Greta yan. Greta Travel. Si Greta maitim pero maganda. Si si Rick na. Ang nakahula is si O, next. Next tayo. Ang nakahula po si Sino nakahula? Wala ka na kape? Tingnan mo, i-review mo yung unang Binuhos nagpap. ko na peng. Sarap ubusin. si Aaron Encarnacion. Tandaan nyo, si Sir Aaron Encarnacion. Shout out kay Sir Aaron Yan. Encarnacion. Yan. Siya pong nauna. Ikaw po ang nanalo sa gabing ito. Kaya ang nanalo po ay yung bata po ay si Greta, ni Greta. Yung pala ututin. Yeah, ako po yun. Oh, next po. Hindi ko rin nakilala yung sarili ko po. Dito po lang po Ito pinakita po, sa- next. Kung sino po yung Sino ba na iba nila yan? Siyempre hindi naman nila kilala. Hindi. Yung kung sino yung Ato yun eh. Wala ba? Wayne Carnel kita kids. Jay Batasan. Invite ka namin kay Balay. Sorry. Ate? Parang si yung anak ni Madjing. If you want po Ito, sino Ano, to? magtimpla akong kape nga. Biken. Ito sino to? Atay rin. Ate Jingjeng. Ba't parang ako si Ate Jingjing dito? Coffee is life. Ito, Next picture. Ano pong kulay? Ano yan? Ano pong kulay yung suot ni
Diba? Ang Ano, galing paano nila lagyan ano nito. to? Ate. Oh, game. Greta Travel Vlog. Yan. Wala! Gangani na tinagan. Oh guys, yan na nga. Yan, nagpaiso. Hanapin niyo po dyan si si Ate Madonna. Yan. At saka si Ate Greta. Ay, si Gretchen, alam na Huwag ko. ka malikot dan. Oh, diba? Ito po. Shout out po kay Ate Irene, kay Kuya Alvin. Oh. Kaya na yung mga mukha niyo ng mga bata pa kayo. Nakaltan lang namin yan dito sa ni Ante, sa kanyang Juan. sa baon. Joanne. Joanne, si Sir Ronnie. Trabaho. 1970s daw, Gretchen. Hindi naman po 1970s, Ano ka ba? Anong 1990s? 90s ka naman. Pa rin naman. Cooper, bakit? Bababa ka? Sabi ni Sir Aaron, pang-apat si Madonna at si Greta yung matangkad. No. Ito guys, may papakita ako sa inyo. Sandali, explain Hanapin niyo natin. si camera girl dito. Sandali, explain natin. Yan. Shoutout po kay Sir Buddy Certifico. Hello po. Hello, Sir Buddy Certifico. Balik to guys, si Ate Madonna. Yan. Di ba ang cute ko nung bata ako? Super. Sana di na lang lumaki. Ito guys, yung kuya namin, si Kuya Alvin. Ang pangit ng kamay ko. Ipanganay po namin, si Ate Jingjing, si Ate Irene, yung nasa Singapore. Ito po si Ate Greta. Siya pa lang yung bunso. Nung bata po siya, maputi po talaga siya. Nung lumaki, ewan ko na lang. Ito Wala pa si dyan. San Teuring ba to? Wala pa si camera Kapatid girl. ni Mama. Bali kami po wala pa dyan. Binubuo pa lang. Binubuo pa lang. Ginagawa pa lang daw. Yeah. Shout out po kay Sir June Balelo. Hello po. Hanapin niyo po si camera girl dito. Kay Dindin Warde. Hello po. Camera girl. Diyan mo. Advance happy birthday kay Noemi. Tingnan. Advance happy birthday po kay Cecil Requintel from Italy. Nandito. Ito? Ate Pin nga. Natawa si Dana. Hindi ako yan. Saan? Guys, meron ako. Tingin ko sa ako. Sabi, nagkenting mo lagat ni Greta di ubing pa ya. Dakil daw yung mulagat ko. Patingin nga yung picture ko. Dakil nga yung mulagat ko. Sabi ako dyan. Dakil. Guys, hanapin niyo si camera. Ay, hindi ako dyan. Buang. Buwang ka pala. Hindi naman ako. Ay, hindi ako yan. Oh, hindi ako yan. Malaglag yung cellphone. Baka ano ka, sinungaling ka masyado. Hindi na yan. Hello po kay Sir Al Rafia from Saudi. O, si Aisan na lang po. Saudi. Ano mo nga, ting? Iyan na nga, oh. Kay Sir Daniela Datu from Tarlac City. Hello Ikon mo po. nga. Dana. Nakapamili. Ayan. Yan, saan po dyan si Aisa? Ayan o. Kitang-kita naman. Pinakamaitim. Saan si Timo, maitim na talaga si ano. Kapinpin. Ayun po yun. Shout out po kay Bandong family. Ay, hindi nakita. Hello po. Ayaw magpakita ng picture. Ito pa, meron Hindi pa. naman kasi ako yon. Gawa-gawa ka naman. Ito pa. Mga pormahan guys nung araw. Ito guys yung pormahan ni Greta nung araw. Ay, oh my God. Ayan. Yan yung kanilang, ay, dali. Baho ng utot. Welcome po, Sir Buddy. Ayan po ang pormahan ni Greta. Tignan mo ang taba ko guys nung Ikaw po sa ating nung- 196 viewers. Good evening po. Pa-shout out po sa Sonia family sa ang taba ko, Brasig. ay.
Brasuhan? Iharap mo dito. Bunsato family ng sa Agno, Mantokan, Pangadinan. Na matukan Masahin mo pangalan. habang may shout out. Pero ito, bumawi naman siya, guys. Bumawi naman yung mga Hindi ko charala. nakilala yung mga yun. Ito. Idol RC, tingnan ko ang mga picture ni Idol Peng. Hala? Ito, Wala guys. pa akong picture dito sa Tarlac kasi bata ay dati Yan, grade gawa 10 ko. pa lang yung ano nan. Bunso. Kasi palang bunso Hindi dati. naman ako ano dito kasi. Hello po sa kay magagandang views vlog. Kay Auntie Tess, hello po. Hello po! Hindi, ang duduling kayong tuma. Dali lang. Shout out po sa Pa-shout out po sa Cabalona family sa Alominus, Pangasinan. Hello po. sa Diyan, dante. Hindi siya maano kasi. sa Tabaconda. Ikaw nga magbasa-basa doon ate. Oh. Kay Mar Lisa's vlog from Vancouver, Canada. Ingat po kayo dyan. Vancouver, Canada. Balik ko na to. Dali, i-saksak mo dun sa walang laban. Pa-shout out naman po Baka ang narinig. Tabaconda family at Pigsaw Cooper. of Pigsaw, Baguio City. Hello po, ingat po kayo dyan sa Baguio. Hindi na po kami nakarating ng Baguio kasi kulang kami, hindi masaya. Nakapunta rin kami sa Little Baguio. sa Pangasinan. Naramdaman naman Sabi naman ni ate, parehas lang naman daw yun. Di, wag na. Tsaka baka magsuka-suka na naman itong mga kasama namin. Masyadong mahihilahin, guys. Paano ba kami Sabi ni Ben around the Hor, world nito? Acasio. Ma'am Greta, pa-shoutout naman po si nanay. Kay Nemen siya, Acasio, from Laguna. Hello po, nanay. Hello po. Magandang gabi sa inyo guys. Kailan uwi nyo ng Mindoro? Next Hindi week. pa po alam. Baka hindi na kami uwi. Charot. Depende po sa ano. Wala kasi ako Lagi ako nasa mga post nyo, mga Yeah, kapatid, nandun mo ako. kabati naman sa family ko dyan sa Oriental Mindoro. Villarreal family. Hello po sa Villarreal family. Miss Greta, pa-shoutout Punta po daw kami sa dyan. son Oh, ninyo. sige Ah, ma'am, po. dali po dito, kapi-kapi tayo. Kanino? Si Ma'am Antayin po namin Merly. kayo. Antayin po namin kayo Sige dito. po. Ikaw naman, dami na lang pa-shoutout. Hindi ka na makagwanta. Isa lang kasi yung phone Parang namin. pag nasa po na sa kape, ano? Ano sa likod mo? Matabang. Hi, Cooper. Kasi matamis pa Mag-shout eh. out ka, Cooper, oh. Maganda Ano na yung balik mo? Hello, Cooper. Saan ka na ba Say ate? hello, Cooper. Bakit may tao sa likod nyo? Sa Ayan may na, harap? ayan na naman yan sila. Ayun na naman si Carne. ayan, Dana, hindi ko pa nakita. Doon yan naman yan sila. Ayun tao, sabi ni Dana. Hindi kanina din, na ano rin ako. Akala ko may tao sa likod. Oo, nakaputi. Nakaputi. Ikaw! Dana, ito mo yung buhok mo, oh. Wala ka na Nakaputi. siya, Oh! Parang ka ng ano dyan. Ikaw na yung sinasabi nila yung tao sa likod. Oh! Saan ka na kasi ate? Salamat sa pagbati, ma'am. Sana pag-uwi nyo makakulab po kayo. Punta ako ng aksidente Mindoro. Sino ba yon? Shout out po sa Lardezaval and Gandesa family sa Punta ako Bagabag, sa... Nueva Vizcaya. Hello po sa mga Lardezaval and Gandesa family. Hop, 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 hop. Kay Torio Vloggers. Hello po. Kita-kits po dyan sa Mindoro. Kontakin Hello nyo lang po po. kami kung gusto nyo po Kay kami. Jersey Arm Music Vlog from KSA. Hello po. Hello, Cooper, Cooper. Saan na? Ito na. Pwede mo yung blue. Ay, Torio Vlogger mga tin. Torio Vlogger. Joke lang Ay, yun. parang Saudi. Natakot na naman kayo. Sana makita ko kayo pagdating ng Manila. Saan po ba kayo, sir? Sa Sir Henry Salvador. Kita-kits po dyan. Sa ano lang po kami, please? Harry. Sa Fairview. Yan, shout out po sa Cabalona family
Diyan sa Alaminos, Pangasinan. Hello po sa mga Kabalona family. Okay po, Sir, Sir Torio. Kay Tanan John Paul from Japan. Tapos ka na tadi. Hindi po. Hello po mga ate, nandyan pa. Nandyan po ba kayo dyan? Nandyan po ba kayo? Ano daw? Shout out po kay Cherry. Nanood ngayon from Veronica, Salvador. Hello po Ma'am Cherry. Pinapa-shout out po ni Sir Henry Salvador. Diba mga INC din kayo, kapatid? Yes po, sir, yes po, Torio Vloggers. Shout out po sa family Arocan from Cainta. Hello sa mga taga-Cainta, Rizal. Magandang gabi po. Sabi ni Marianong Gala Vloggers, hi Dragon Fruit Ladies, pa-shout out nyo kami mga Pinoy vloggers ng UK. Hello po. Hello po. Hello po sa mga Pinoy vlogger dyan sa UK. Magandang Mariano gabi po. Gala Ay, magandang umaga po Vloggers. sa inyo dyan. Marinong Gala. Ay, Marino ba yun? Kasi ang ka na. Ano ng cellphone mo Marinong eh? Gala vlogger. Ay, wait lang, may... Marinong Gala, sorry, Marino pala. Marinong Gala. Hello po. Sino po to? Yan, shout out din po kay Sir Chito Shop Color from Svalbard, Norway. O, pasensya na po kung mali po yung pronunciation ko sa apelyido. Naka-live kami dahil. At kay Sir Erwin Donasco from Bulalakaw. Hello po. Hello po. Oy, 206 viewers. Hello po, magandang gabi po sa ating 208 Hanggang- viewers. Sir Raymond Bonsato, hanggang bukas lang po kami. Alas 8 po, alis na po kami dito bukas ng umaga. Papunta na kami ng Manila. Back to reality. Good luck po naman sa biyahe. Taga kami din. Tapos na ba yan? Sa may kami, ang kinaman. Fremar. Tab. Ano na ba? Tablangan. Tulog ka, Cooper. Yan, kay Sir Edgardo Kumba. Hello po from Jeddah, Saudi Arabia. Hello po. Oh, shout out sa tatay ni Cooper na si Toton. Ay, Toton. Cotton. Cotton. Taray ni Cooper. Team Hello, Laspag Cotton. TV from oh, shout out din po sa Team Laspag TV from Villasis, Pangasinan. Hello po. Hirap ang ay. Wala ko bang load dati? Hindi pa nung ganun pala. Ewan, bagal naman ng... Baga naman ang load up sa galod mo. Pakabilis. Kape po tayo. Wow. Kape mo Salamat yan. po, Bati. Makihingi pa tayo ng kape. Mahangin dito ngayon guys, parang may bagyo. Pero hangin na bagyo siguro. Yan, shout out Kamihan. po kay Ma'am Cora Molina from Kamiling Tarlac. Wow, malapit lang yata yun. Kamiling Tagbay Tarlac ba ano yun? dati tayo doon? Kamiling. Diyan po pinanganak si Father. Si Master Dragon. Di ba may bahay sila apong loob? Sa Kitab yun? Ay, gitog pala. Di ba alam ko. Di ba dito ka pinanganak eh? Tagal naman ang Ikaw parang wala kang alam dito, no? Sa Tarlac. Doon ang alam niya sa Lafay. Kasi doon siya pinanganak sa Silapay. Alam Ako ko pa na yung yung nahuling Kitab. pinanganak, pero ako pa yung mas may Hindi naman ako lagi naalala dito. dito. Nag-itab lang ang alam ko. Yung bahay nila sabi. Ibig ko niya. Thank you po pala sa sa Chamson family. Sa pag-invite sa Yes, amin thank you so kagabi. Thank you so much much po. po. Kay Ate Ate, Karen. kay Uncle, Kay kay Ate Cherry. BFF Sherry Lou. Opo, thank you so much po sa At kay pa-dinner. Karen. Sobrang Thank you nabusog po. po kami. Ang sarap ng pinakbet, the Mhm. best. Naimas ang luto ni Uncle. Si Dana po nandun po Ma- nanonood na si Dana. ma-orange. Nasa ano. Ibang Anong luto daw yan, nilagay hindi nila? daw Ilocano yung Hindi ko luto. alam. Bisa. Ayun ba yun? Pang- Shout out po kay Sir Carlito Padilla. Sa Pampangan Hello po. Pangasinan. Hello po mga kapatid, pa-shoutout po sa mga nakikisig na mga PD ng lokal ng Stockholm, Sweden. Kadante.
Sweden. Kay Ka Dante, Ka Rodi, Ka Ed, Ka Ariel, at Ka Lars. At Ka Lars from Kapilita po. From Kapilita. Chan. Ikaw na po. Ayan na. Di ba na shoutout mo na? Hindi po kasi. Ikaw na. Yan, shoutout po sa makikisig na Pangulong Diakono dyan sa lokal ng Stockholm, Sweden, na si Ka Dante, si Ka Rodi, Ka Ed, Ka Ariel, at si Ka Lars from Pilita. From kay Kapilita. From Kapilita. Hello po. Hello po ating sa mga PD dyan. masisipag na PD Ingat po kayo. Nasaan ba dyan sila? sa Nasa Sweden. Hello po mga kapatid, ingat po kayo Paano dyan po kayo palagi. dyan sa Paano niyo po si Angelica? Pa-shout out naman po. Tuwang-tuwa sa panonood ng vlog niyo. No, thank you. Angelica Panganiban po or De La Cruz? Hello, Ate Agnes! Kamusta rin Hello! yung Beck? Ayaw niya Thank na you na sa, daw yun. Thank you sa Baguio Beans. Napadala mo. Okay ka na, ay? Bati Pwede na na kayo. kayo ni Daddy na- Brian. Okay na yung yung puso. Si Daddy Brian naman, Ano ba naman yan, Daddy? Tito Brian naman. Kaya Ate Greta lang daw yan. Ate, anong oras po kayo aalis dyan? Mga Alas 8. 8:30 AM. daw kami susunduin dito. Saan pala? Sana pag-uwi ko ng Pinas, makakulab ko kayo, mga idol, Dragon, from Marinong Gala Vloggers. Soon po. Punta lang po kayo sa Mindoro. Yan. 1 week niyo ako shout out ha. Sabi niya. Kay Sir Aaron, pilado nga niya? Incarnation. Encarnacion, tandaan mo. Aaron Encarnacion. Punta daw tayong vegan. Sabi ni Ma'am Edmi. Paku-paku. Yan. Soon po, ay hindi pa ngayon. Malayo po High-tech kasi daw eh. Shout out po kay Ma'am Cherry Bantilan from Valenzuela Valenzuela City. City. Hello po, Ma'am Cherry. Yan, ito po. Ito. Second po. Ito. Yan, shout out po kay Caroben Tagnong from lokal ng Ilugin, Metro Manila. Hello po sa mga kapatid natin dyan sa lokal ng Ilugin. Ilugin. Ilugin saan? Kay Ma'am Nora Paredes, hello po. Anong bayan yung Ilugin? Ilugin, basta distrito sila ng Metro Manila is. Kay Benedict Pasetes from Bacnotan, La Union. Hello po. Andito si kapatid na Richie Santiago. Carlen. Nasa ano po siya? Nasa Morong po. Nilog na. Kay Ay, Agnes Daddy Galamay, Richie. shout out. So yung Greta. sponsor. I miss you. Loy, I miss you, boy. See Loy, you and- Angie. Ay, si Kalisa, hello po. Hello po, Kalisa. Hello po. Tapos ano mo to? Jen. Hindi pa. Rebedientes. Hi, good PM. Mga idol, Team DFL, shoutout naman dyan, lalo na sa mga Labos. Shout out to and si Richie Santiago. ingredients. Sapay yung kaan na ano daw? Labusan? Shout out nyo rin si Richie Santiago. Shout out daw kay Richie Santiago. Pinapa-shout out ni Ka Arnel. Labos. And Legazpi. siguro yan. Yan, shout out po sa Labos and Ebedientes family. Yan. Hello po sa Ebedientes family. Hello po. Good evening po. Pati anak ko nakasubscribe na rin sa inyo. Thank you so much po Thank kay you so much Henny po. Salvador. Henny Salvador. Dito sa comment section si Richie. Hindi ko naman nababasa. So, Kay shoutout po kay Ruben Tagnong from Ilugin, Metro Manila East. Dito tayo. Ito okay na to? ito. Nag-con pala siya. Shout out sa Santiago family watching from Canyugan, Morong Rizal. Hello, sis! Hi, Cha! mga Santiago family. Yan, shout out din po kay Sir Melvin Ramos.
At kay Thank you sa Baby load. Dana from KSA. Ay with Baby Dana pala. Yan, shout out kay Sir Melvin Ramos dyan sa KSA. Hello po sir, Hello good po. evening. Si Dana po nanonood na ng TV. Gusto niya yung mga All of, Shoutout din. pinapanood niya yung All of Us Are Dead. Yan, ang kasi. Mas kulang po ang kapatid si Gayem Ben. So, yes po. Opo. Kapatid Lilita po Bautista. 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 Shout out po kay Sir Aaron Garcia from Pampanga. Hello, Gayam Kayoki Aloha. Hello po. Magandang Good gabi sa'yo. evening. Magandang gabi po, Gayem. Good morning po dyan. Ay, good morning pala dyan. Good evening din po kay Gayem Ben and Baguio family. Kay Gayem Ben, kay Ka Dexter, hello po. Kay Charmy at kay Sa ulo niya na agad. Oo, tingnan mo, oh, kay Angge, hello Kay Angge. Yan, kila Ang cute ni Tita. Angge. Ang cute niya mag-Ilocan. Makatita. At kay tita nga. Oh, mabait sila, Ang mabait bait ng Si mother ni Tita. ano. Magsingpit Ni niya. Gayam. Hindi ni Ading Gayem. Mangan tayo gutsi na, nagima. First time namin siyang mamit pero parang matagal na namin siyang kakilala. Ganun siya ka, ano, oo. Hindi siya mahirap Yan, shout out po kay kausap. Anthony Fenwick. Shout out po kay Sel Tuazon from Calamba, Laguna. Hello po sir, ay Sel Tuazon. Anyway. Kay Carmelo Malyada, hello po, good evening. Kay Sir Reynan Martinez. Kay Sir Melvin Ay, Ramos. makakipapanood. Ay, kapag Yan, shout out po sa Ano yung naalala na si Ika? Ano may naalala ko, bumabasa ko ba si Joanne? Poster. Hindi ka na nakamove on. 5 booster na po to. Ewan na lang. Ay, ano to? Ate, pwede, ano to? Ate, pwede po makipag-picture. Andito lang po kami sa Dapdap. Ano pong oras pwede makipag-picture Saan kay yung dapdap? Ate Aisa? At pa-shoutout po sana kay Papa na si Jerry Garcia. Hello, Sir Jerry hello po Sir Garcia. Jerry Garcia. Good evening po. Yan, shout out din po kay kapatid na Melanie Villarreal. Yung boys, baka pag nagkakit bakit? Layo eh. From lokal ng Kwantong distrito ng Hong Kong. Hello po. Ma'am Aika Melanie Villarreal. Nasaan daw si Cooper? Tulog po si Cooper. Pinipik-pik ko pa po Ayan, yung kwet oh. para makatulog. Tinatapik-tapik pa yung quit. Wala po katulog. Prenup ka daw sa may vegan. Vegan? Vegan. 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 Sika talaga Manong Arnela na. Bata dyan. Alam mo panpanunot mo ka? Lay. Lay. Ito si Carmelo Malyada. Tinatakot Joan kami. katabi ni Nana. Ay! Ang ganon. Ano yun? Ayoko na. Yun o, sa likod mo. Napapagkamulan ko talaga. Ano ba yun? Tapos sa likod ko. Kita siya pala. Busod ka kasi dito para Kaya makita nga, mo pa. naku, Ako paniwala kayo sa ganyan. Napintas na bala sa watching from Taiwan. Edward Nobita. Hello kay Sir Edward Nobita watching from Taiwan. Hello po sa Hello mga po. taga-Taiwan, sa viewers namin mga taga-Taiwan. Kay Ariel Soto from Saudi Arabia. Ilaw po, ingat po kayo dyan sa Saudi. Kay Selma ng Quezon City. Hello. Ay, Quezon Province. Hello po. Quezon City. Gantay ko ay. Okay, 217 views. Ito, Thank you okay po, na to? Marianong Gala. Anak ni Marianong Gala. Shout out po kay June Hibyunada Jr. from Polomolok, South Cotabato. Hello po, Sir June. Ano ba naman to? Si Edward? Nabasa ko yun ka Arnel. Kay Doreen Garcia. Hello po.
kay Sir Edward Novida from Taiwan. Ingat po kayo dyan sa Taiwan. Ano sabi niya? Nagusog ba nun, Tichan? Kay Cedric Espinosa for 18. From Santa Rosa, Laguna. Ay, ala. Hello po. Probinsya channel. Ay, hello po. Ay, Meron po kami bigay. Sila po yung nagbigay ng ano. Ng buto. Nakadalawang ano na po kasi sila balik. Eh, medyo malapit lang naman. Pinapunta na rin po namin. Para naman po, kasi nakakahiya po kasi. Kabaho ko pa naman. Ako na. Nakita ka sa Oy, ako naligo Isa bago itong- umalis. Kasi malamig guys. Alternate ako maligo. Bukas na ulit. Naligo ako kahapon. Pasok po. Hello, Manang! Hello po. Tuloy po kayo. Sige, may to. Kain po tayo ng butki. Tayo magkape-kape, mga butsi-butsi. Pasok po kayo. Pasok po. O, yan. May Lagi mas bisita tayo, guys. O, hindi kasi nila kami nabutan kanina. Pasok daw kayo. Pakita natin sila sa ano. Hindi, harap ang Uy, pasok daw kayo muna dito. Bisita po kami. Ayun po ang aming mga visitors ngayong gabi. Yan, from, ano. Decor. Dito lang yan sila sa likod. Malapit lang po yun. Ayan. Inindi ko pa sila kaya medyo natagalan kami. Kayo Pero po galing si, po kami dito kagabi. Ay, oo nga po. Ay, maaga po kasi Wala, kami. nakita ko kayo na ganyan lang kinain ka ako. Nila sila kinailan na rin. Thank you po sa Botchi. Ayan. Thank you po. Kaway Ito si ate. Sa ating mga viewers. Si Ma'am Merly. Sinadya nila kami dito, guys. Ito dyan kagabi pa sila pumunta kaya lang Nakadalawang na po. Nakadalawang punta. 9:30. Tatlo kami kagabi. Sa baba eh. Ay, nay, napila yan. Ay, sagot ko. Ikaw nga. Kapi po. Sige. Pero aalis na po kayo bukas. Opo, ng umaga po. Ng mga 9. 9 po. Taga Mindoro kayo. Pero Opo. Taga dito po kasi sila, ano po. taga dito yung nanay nila. Nanay, di ba? Mga kapatid po ni Mama to. Oh. Magandang gabi po. Kakilala mo pa na eh. Baka kilala niyo po yung mga yan. Talaga Oo, baka kilala yan kasi nagtitinda sila sa palengke. Sila. Kasi Madam Remedios po, kilala niyo Bautista. Diyan po sa CIT dati nagtuturo. Mother mo. Ay, tita po namin, panganay po nila Mother. Hey, friend, pwede daw kayo magkita. Taga Pampanga lang daw siya. Sabi ni Sir Aaron Yung mga ano Garcia. dyan, yung mga Pwede, nagmamain pwede kayo. po. Sabi niya po, oh. Ay, kay Peng. Lagot ka Sa personal pangit. Alam, di naman. Ay, tanongin niyo yung mga ano natin. Yung mga Kayo nandito. po ang magsabi sa kanya. Ano po yung ano dyan? Yung, ano to, tawag dito. Yung, Bakit? Hindi, kung ano mga Usap kayo dito. totoong itsura namin sa personal. Sige, magtapat kayo. Ay, magaganda sila. Sabi nila, agkukursong na tirupa na. Nagbibisit mo Hindi, gaya. tinan nyo sila, gaganda talaga. Ang dami ata nagko-comment. Oo nga po. 200 na yung ano niya. 214 viewers. Ayaw po, butsi po. Mga sige po. Basta pa. Sige, kakapit na lang ano. Usod ka dito, te. Mga sexy sila. Ano bilbil na eh. Talong nga ako. Dalaga pa tong tatlo. Ay, pero yan, may boyfriend na yan eh. May? Boyfriend. It's not. Ay, sana. Hello po kay Ma'am Rose Anibalan. Ito po, anak niya po. Hindi ko sila sinama. Pagod nila. Adayo pa Jay, kayo, lugar yun. Toyo. Hello daw po sa mga... Diyan lang sa ano, ulit lang na pala. Sa likod po lang si IT. Ano? Balarca Street. Poblacion Ah, Norte. poblasyon. Nagdadalakmat ito ko dati, ICF. Sa ICF po. Yung may sa tawad lang. Nagsublak mo lang nito. Ay, pero taga Mindoro po talaga kayo. Malawa nga nila yung bukid nila doon eh. Sa Mindoro. Shout out na, shout out. Shout out po kay Sir Lawrence Adriel Peniquito at kay
Kino, Pinikito. Asan si ano? Si Dana. Pinikito, family. Dana! Dana! Uy, Dana, alika dito. Gusto ka nang makita. Dana! Dana? May buntot sa likod dyan. Kay Maggie Tabo from Mabait pa yung asa niya. Bukada. Hello po. Kaya pala sinasabi niya kanina, oh. Dali, halika rito. May bisita ka, oh. Alika, Dana. Ikaw Say hi to, pinunta ka rin namin ano. si Dana. Oh, naku, Dana, ikaw pinuntahan nila. Lahat kaya nila. Hello po. Sila na, siya talaga yung totoo mong nanay. Kukunin ka Mas na. maganda ako kay Dana. Yan na naman. Paakin mo na yung gamit Patingin mo. nga aso niya ate. Kukunin ka na nila. Namaparas kay maputi. Ay, ang ganda pala ni Dana, no? Dana, dali dito! Dana, Ay, Dana. dali, dali. Akit ko dito. Mahihain siya. Yan. Magpakilala ka. Shout out po sa best Bago siya. Diba? Pinapagawa lang siya ng account. Mr. Aaron Encarnacion na si Tita Buwas Nagilaw ka ba, Dana? Hindi ka naman nagilaw sa kanila. from Hong Kong. Ikaw nga pinuntahan nila dito, hindi naman kami. Gusto nilang Uy, makita. mga tama, lahat ka. Ilang taon na po siya? Sa hindi ko sama si ano, no? Si Gigi, tsaka sila ano, no? Hindi na kasi Sakit naman po kasi. Silang tipo Ay, bawal po. Meron, Ligaya. ano kung hinanap nila sa ano. ano lang naman. Kaya lang kasi hindi niya kaya talaga magbiyahe. Pinipilit na nga namin. Bangon ka dito, hindi ka paungaran. Kunami ka. Marunong din po kayo magpanggalatot. Ay, si mama, marunong. Ang gapula. Ang gapula, ang gaputi. Dala siya gaylata. Mga tapok. Sila po magkapatid. Mga tapok lang alam ko. Ano yung mga Magkapatid tapok? sila. Tayo-tayo? Magkakapatid. Sila magkamukha. Yes po, kapatid po namin si Alvin Galamay, Delia Ablao. Yan, nasa Singapore din po ito. Hello po. Bunso si kay Pei. Delia. Ayun, yung bata. Ano po yung Ablao. katutubo po? Bali, parang ano Ano po ka Delia? scholar ng DFL. Siguro marami na kayong... Opo, andito pa po kami sa Kuran hanggang bukas po ng alas 8 ng umaga. Sikat lang. Wala Marami silang viewers. Naku na-invest namin Agite Bilbilbi. Hindi kasi tignan mo si Juan. Shout out po ano kay na Sir yun? Nathan James Sato Si at ano? kay Hindi, Mama Nene yung from lalaki, Bianca. si Kulot, yung idol ni Kuya. Wala naman. Si Mariano. Ay, Marianong ano? Nag-ano po siya dito? Marianong o Marinong Lago? Mariano. Ah, Mariano. Ay, Yung, Mariano kasi si basa ko. Mariano yung ano ni Juan, ni Angel. Shout out po sa mga taga-barangay Kayanga. Hello po, andyan po kami kahapon sa Sa mga Kayanga. taga-Kayanga. Nag-enjoy kami dyan, nagkanta-kanta si Dana. Yung narinig yung ano, yung agpalaw, nagpanay, dibus na. Sabi niya, ay, magtaw. Ni Dana Ajay! Yan, shout out din po sa Asuncion family Dana, tignan from kami doon. Iloilo and from Mexigan. Hello po sa Asuncion Katatapos lang family. namin. Nag-ibas ni Butchio. Si kayo nagramay. Hindi ko pinagawa ko lang. Ang sarap. Busy. Busy ang Ang ina. alam niya, ang masarap niya pong kakanin. Salamat. Kuya Si Arnel. Ka Alvin lang po at si ano. Kuya Arnel, galamay. Kuya Arnel. Si Kuya Arnel. Opo, Sinong Pinsan. pinakapanganay sa inyo? pinsa po namin si Kuya Arnel Galamay. Pero Kuya pito po po namin talaga si kami. Puro si kayo Ka babae? Alvin Galamay dyan ano sa po, Singapore. May Yung isa pang pong babae nasa Singapore, isa lang natin sa probinsya. May asawa na rin, no? Saan po kayo sa Mindoro, ate? Alam nyo ding mag Oriental? Occidental po. Hindi ka layo, mas malayo pa yun sa ano ata. Mas malayo yung ano, occidental sa ano. Kaya lang kasi ano po kasi, sa lubong kasi yun eh. Magkaiba naman ng, pwede rin naman magkaiba ng mas malapit sa pag-abra. Pag sa oriental po kami dumaan, mas malayo po. Shout out po kay Sir Joey Corpus from Villasis, Pangasinan. Dami tayong viewers sa ano, Pangasinan. Gusto nga rin sana namin. Siya po taga Pangasinan. Nagupangasinan. Talagang doon. Di Dito lang Pangasinan. yung asawa. Ilocano lang talaga. Hindi siya marunong Hindi ko marunong mag-Ilocano. mag-Ilocano pero Kasi marami sa Pangasinan. May place na Ilocano lang sila, kahit Pangasinan. Pero pag Panggalatok, marunong ka mag-Panggalatok. nakakaintindi lang. Ayun yung Pangasinan, no? Pangasinan, yung pang, yung ano yun, Panggalatok, Agaylatan. Pangalatok, Agaylatan. Ano po ba yung Agaylatan? Parang expression lang po. Parang ano ba yan? Maganda po. Parang ganun Oh, lang. ano ba yan? Magkailan. Hindi, kapampangan yun. Ah, magkaiba ba yun? Ano pa? Mga tapok. Naglalawak na? Mga di ba? Ilocano yun? Mga tayon, ganun yun. Tayo. Pag Oh, mga tapok. Ilocano. Oh. Mga tapo.
Ang tapo kasi tapo. Hindi. Mga tapo. Mangan tapo, pag alukin mo siya. Kain tayo. Oh, yun nga yun. Mga tapo. Mangan tapo. Tapo. Aji ko Pangan tayo po. impawil abong. Gawi doon. Oo, Gawi natin doon. din. Pawilay abong. Ayan, Pawil na Mali lang abong. kayo. Uuwi na sa Hindi yung kasi bahay. yung madalas namin marinig kay mama. Impawil abong. Pura na. Impawilakla, iba naman yun. Impawilakla, Uwi uwi na na ako. ako. Kung kwan, impawil lad abong. May lad. Nalasi. Dapat ano, dapat matuto rin kami pagpanggalato. Kasi ano, Pero yung boses mo, parang panggala to. ako, ako ano talaga, kasi Ilocano talaga. Yung boses niya panggala to. Isang Ano bukal na lang daw si Kuya. Matangkang. Solid DFL here. Thank you po, Delia Abla. Sa Ilocano po. Una yung tinatangkan. Maganda yung pinunta nyo doon sa Biskaya. Kami doon kami nagbibiyahe te. Yan, shout out Sa Bambakay kay Bel nagpunta? Vergara So may from ano kami, saan ba? Toronto, Sa may Canada. Dupa. Hello po, Ma'am Bel. Sa Dupax na. Dupa. Dupak, ano. Sulano. Sulano. Ay, medyo malayo na po yung Solano. Saan Dito na lang kayo sa may Aritaw. Aritaw, bungad po siya Parang kay Aritaw. Solano. Ay, kay ano, kay Dupak. Shout Baka sa out po Santa Fe kay lang Sir yun. Jerry Ceres. Hindi, Pagbaba na Aritaw po, na eh. pagbaba na po yun. Pero hindi pa sila karating talaga sa Bamban. Sa talagang palengke ng ano. Enba. Biskaya. Enba. Ay, yung imbat po, yun po yung napuntahan po namin nung bago po kami umuwi. Ano nang pan, mga Yung mga bagsakan. Bagsakan ng gulay, doon kami namimili sila. Oo, doon po kayo kumukuha ng ano. Marami doon. Dami nga Gulay, po, bagyo, mura. kamatis. Mura po ngayon ng gulay. Mura. Sarap po bili. Doon, no? Ang mahal lang ko ang broccoli tsaka yung cauliflower. Hindi nyo ata nasubukan na malengke dito. Ano? No, namalengke po. Dito na po. Hindi pa na po. mga Bukas mga wala ano po ko sa yung sila. signal dito. Ako, Mahina po Hindi yung signal. Kailangan pang maghanap sa kami dito para Nakikonnect lang po kami sa wifi, kaya kami nakaano eh. Wala pong signal ang globe, mahirap. Paano kasi lang mapapanood Wala eh. kasama po dito, di ba? Globe. Wala po, ilang Nung taon. Converge ang ano nila ngayon ate? Wi-Fi nila converge. Hindi ko po alam nila kung ano po yung ano nila. Dito po sa kabila. Gininaw na. Nagsilsale. Tumiksik siya. malamig siguro. Hindi ka natutulog, walang kalambutan no? Yung paa mo. Lagi nakabalikot yung banya sa hindi na. May ganyan Bali po, pinanganak na kung gano'n. mawala ang jowa, wag lang yan kulambo nila. Kulambo is life. Siya, ay ako naman po pag matutulog lang. Pero siya, Diyos ko dahil kahit... Kahit nakaupo po lang po siya, ganun. Ako pag matutulog lang. Pero mas malupit dyan yung asawa naman ng kuya ko. Nagsabag lang po niya yung ginaganon-ganon niya lang po. Pinakapa-kapa. Alin? Yung kulang gaspang. Kahit nasa opisina siya, ganun pa. Eh siya kahit umaalis din. Hindi Hindi pag ano naman, lang pag naman. ano lang, pag nasa bahay lang. Pag magkapa kami ng ano, sabi hindi, bawal na DVD na. Pag nagkapa isda. Hindi po, pag ano lang. Pag magka-camping, nagkambol, camping. pag nagkambol ng isda. Anak na lasi daw, anak na lasi. Anak na lase? Anak na lase? Anak na na lasi. lasi. Sabi ni Expression. Karen, anak na Expression lasi. lang yun. Expression yun. Ano, Anak na lase? Anak na lase. Nalasi ka. Yan, shout out po kay Menti Garcia at kay Doreen Garcia. Hello po. Sa Garcia family. Oh, shout out ka na, ano, dali, shout out mo na. Shout out ka sa papa mo. Ah, dali, shout out. Dali. Si Dana po ay nanonood ng ano. Natagit mo ko live to YouTube. Live yan, naka-live. Oh, nahiya. Shoutout ka na sa ano mo. Pag inanap ka na. Dito lang po ako. Tatay, huwag mo akong hanapin. Oh, kasi sa inyo po dyan, nakarap. No, Sanji. Hindi ko siya shout out ko. Ayan na. Ano, shout out mo na si tatay. Shout out sa tatay ko nung natutulog. Tinakasan niya si tatay. Biro ko Sino na siya kayo. shout out mo? Biglang nakalimutan. Thank you po sa, ano, pabulabuchi. Ayan. Naging mas libot. Picturean mo na sa Ate Marley. Oh. Picturean mo sa Ate Oo pala yung cellphone ko. Ala. Gantay pala si tatay doon.
Shout out Hindi po po, kay asawa po ni Kwan. Asawa po niya. Kanya. From Novaliches of Gabar. Ano daw tayo, picture ni si ate. Ay, sa naman. Picture daw kami guys. O, di ba? May pants na naman kami. Nagpunta ka doon, makipicture doon. Kami ba? Nakakaraos. Alexa! Ikaw na lang mag-picture. Dito po ako po. Tayo! Pa-selfie. Halika na. Wait lang guys. Wait lang kami. Ito yung Stay po kayo lang. Namin kita si nanay. Busy lang po kami. Saglit lang po. 1, 2, 3, go. Nanginginig ka naman, blurred yan. Tanggalin natin. Isa pa lang. Sige. Isa pa lang. 1, Hindi naman ako nakikita ata. 1, 2, 3. Thank you po. Salamat. Thank you po sa Nandiyan yung pa pagpunta. kami talaga Kay dito. Davina po. Idol daw kayo. Ngayon, idol na rin namin. Thank you po. Pag nanonood dito eh. Sa dati kasi sa TV lang kami nanonood, siyempre hindi ka makapag-comment doon, di ba? Opo. Dati. Doon lang kami nanonood kaya hindi ko nakakapag ano. Atawan mo eh. Ay, Oh. Asa na Alexa? bungal at bilisan. 1, 2, 3, go. Halika na rin. Sorry, ako nag-itay. May naka-video pala. Sada pa yung may isa ka. Wala mang magkukomment naman si Ka-Arnel Isa pa dito. daw. Arnel, stay put ka lang. Yan. Screenshot na rin po kami. Joke lang. Sakitin ang tagal ko. Sa mga po naghahanap po ng jowa dyan, Pamay na po. Kumay na lang to. Pamay. pamain na lang po yung mga nasa gitna. Magaganda sila. Okay, thank you. Sa gabi. Maganda sa gabi. Hindi maganda sila. Parang ang magkapatid lang ito. Ito. Ibang mukha, iba din yun. Uy, kasi nga, Yampun po talaga to. oh, iba siya Talaga, mukha. hindi kami magkakamukha eh. Iba. Hindi. Sila lang po magkamukha. Gano'n. Doon tayo, Beng. Kamukha nila tatay nila. Mas maganda daw tayo. Puro, ay, kayo mga dalaga pa kayo. Ito lang ang Ako lang po boyfriend. ang... May Ako asawa pa yung na may asawa na. Ito mag-aasawa pa lang. Si ate, Ito magjojowa pa lang. Ito wala pang jowa. Since birth. Medyo ba jowa? Ay, walang jowa. Bawa lang na. Hindi kayo makagap-apat. Ito po kayo dyan. ayan na yung kuya ko. Hindi kayo. Pasok! NBSB. O, dali na pala NBSB. sila. NBSB. Pakilala niyo na po. Sige na po. Manikan na daw agad. Ito yung nanay na. Kalebo na kayo. Meron ka na pa. Balik ka, ma'am. Hala ka nila. Tatlo yung nata niya. Tatlo yung nata. Pili ka daw. Tatlo daw po. Tatlo. Arnelle, agmadi-madi pa eh. Ay, naka-live kayo ako. Sige Hello lang. po. Sa 270 views. Dumadami sila, dumadami. Pabati naman sa mga anak ko. Sali po kami sa picture. Ano kaya itsura natin na kami? Wala na kayong tura ko dyan, nakita pala. Any screenshot? Kita sa live Picture eh. niyo dyan mamaya. Namo, yan o, yan o. Ngiting-ngiti. Maka-smile. Kala mo ano oh. Kagandahan. Bang. Ang ganda na. Shout out po kay Kapulin at ka Henry dito po sa lokal ng Stockholm, Sweden from Kapilita. Bautista, hello po kay Kapulin at ka Henry. Hello po. Namungkot po katakatawa datan ko. Purong Ilocano nga siya. Well, Ay, ano, bago lang po ito, no? Opo, 2 bibigay months lang pa rin. lang. May Pagdating lahi. namin. Oo, nakita ko nga eh. Bigay ng aming mabait na subscriber. Well, binigay lang po siya. Yung sumundo sa inyo, di ba? Kalawang naman ito sa inyo lahat. rated. Ay, hindi po. Sa ating Nag-awang-awa kayo ng Shout out po kay Lola
Bahay pa po. Lola Lydia Kay mama mo ay. Hugo from Nasugbo, Batangas. Ay, ano Bali di? na masyal Mamasya lang kayo dito. Kasama niyo si mama niyo, kapatid ng mama mo. Opo. Panganay nila. Sabi natin, Rosan. Sayang hindi sila sa Sige, rito yung lagi Ang adik bago lang siya. Isang buwan pa lang sa buwan. 2 months na daw po siya. May lahi kayo. Kunin mo. Pwede mo ano. Sige po. Pero usog. Yan, shout out po kay Mr. and Mrs. Mahilig sila- Medina. mahilig kasi Hello sila po, sa Mr. and aso. Mrs. Medina. Sila. Oo, meron. Lahing aso. May lahi ko, may lahi ko. Di ba ganyan yung yung aso niya, no? Ate Julie. Pamahal lang ganito. Binigay lang. Yan, Tagay. kay Sir Kelvin Baguio from Japan. Hello Siguro po marami dyan sa silang mga aso, no? taga-Japan. Ay, sinundulan po kayo sa airport. Kay Erna Ang Wise subscribers lang din. from Ay, Ohio, dami USA. nila. Hello Ang po dami sa mga nila nito. taga-USA. Good evening. Ay, good morning. Umaga sa kanila. Good morning do. Galing araw. Yan, kay Sir Edwin Agunoy. Hello po. Pinapanood Good rin evening ako po. dun eh. Sa California yung miss ko. Pagbigay ng kwan. ng ayuda. Kay Isang RZ box po ng ano. Archevelo from Ay, Daig pinapanood din ako dun Camarines sa Norte. USA, California. Arcevido. Hello Ano po. po yan? Kaninong cellphone yan, bebe? Ano po ninyo? Sa akin. Yung ano, Shanghai, California, USA. Wala bang nakablo? Shanghai. Shout out po sa NN Max Vlog. NN Max. Naka-blue, baka ikaw yun. Ay, sa Timor Leon. Iba-ibang ako. mukha. Oo, iba-iba. Ito magkamukha tsaka yun, ano. Parang sila Parang kasi magkapatid ano po, lang. malapad yung mukha. Sa ilong. Isa po. Isang Ate shape. bata. Iba-ibang mukha. Kayo, Akala medyo. ko kung akala mo si Gretchen ko, no, mataba sa personal. Sa mata. Yun, ibang mata mo. Tingnan mo naman yung katawan naman na Ano lang? Ibang shape ng mata niya. Pero itong mga ito, iisa yung kanila. O, yun na Kung magkam... 6 kayong babae, Nakahugis po ng mukha. Pare-pareho. Ito iba kasi. iba. Mag-walk Pag out na ganyan. ako. Joke. Hindi, pinakamaganda to guys sa person. Si camera guys. Single siya, single. Single na single. Kapag daw tita yung anak niya, boy, may 3 siyang binata. Apat sila. Kaya lang, Nakalungad ako. hindi ko kwan yung anak ko. Hindi ko irereto. Yun, yung isa yun. Babae. Ilang taon na po yan? Ito po. Sakay na. Paano na siya? Tanda na, 30. 30 po? Oh, 29. Shout out po kay Dennis Vlog. 29 na po siya. Hindi halata. Parang ano pa lang. Ay, kailangan sa music yung aso. Sige, basa nga, basa nga. Pero, Mga 30 plus na po kami. Yan lang yung bunso. 30 plus na kayo? 26. 34, 32. 51. Shout out po kay Emod Hindi halata eh. Castillo. Alam mo, mga kwan pa lang kayo, 30 Akala ko plus nasa na pala. mga... Kala ko mga 20 plus lang. Nagsapa kay Dahil dyan. Amerika. Smiling face siya. Shout out po kay Tito Roberto Ang ganda Hugo. naman itong kanya. Happy birthday po, Tito Presko. Roberto. Tapos mahangin pa. Ang gandang halaman. Kay JV Vlog. Hello po. Pero mga 8:30 daw po kami sunduin din. Ano, magbabangka kayo? Ay, ano? Van, direkto na? O sasakay ng kwan? Mga third year po. Mm. Tapos barko po. Tapos, sasakay kayo ng boat. Ba't po pwede rin po ano? Depende kung saan mo gusto. Nag-stay pa po kami sa Manila bago po mo. Ah, Shout out po sa Gawat family ng Matalapita Panty. Matalapita. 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 Doon, papunta doon. Hello po sa Sa Gawat family. Yung papuntang daan, papunta ng Ramos. Santa Ines Oh, yun. Ramos Kay po. Casey Althea Francisco from Palawan. Hello po, Libby. Tulogin mo yung anak mo. Ay, sa kanya lang po binigay. Sa atin. Sa team na rin. Mm. Kasi pare-pare kami naman Kay nag-aaral. Mr. and Mrs. Caprombi from Virginia, USA. Hello po. Good Balik araw morning. dyan, ano daw sabi ni Sir Kiyoki. 12 a.m. 2:12. Yan. Shout out din po sa Monterola family
from Occidental Mindoro. Monterola. Mga taga-Manukot po ang Monterola. Watching from Dubai. Hello sa mga Monterola family. Hindi ko na rin po saan pag-isipan. Yeah, shout out po kay Andrew Romualdan. From Taiwan. Hello po, Sir Andrew. From Taiwan. Kaya tita ni, Marod. Nagsug kayo pa. Sub kami. Yes, ang sarap po ng butchi. May cheese sa loob. Mga dalaga ng Sarap. Dalaga. Oh, may binata rin po kami dito. Kuya Pe! Lesbian yung maliit. Saway ka ate. Dito ka kasi nang ito. Ano ba yung nasa table natin? Butchi po. Galing po Oh, kila. ayan po, dala po nilang buti. Hindi na tinagan eh. Tinagan na mami na eh. Magkano po yung isang ganito? Masarap siya guys. Secret po. Masarap kasi. Masarap po siya. Paborito ko to. Kaya lang mabilis siya makabusog talaga. No? Bawalin po namin to sa Manila pa bukas. Hindi masisira yan. Yeah. Thank you so much po sa butchi. Paborito yan ni Papa. Lagay po kami sa Nako, pag si Papa yan, naubos na. Uy, kaya ni Padre Ato eh. Pero nung kailan yun, munggo namin pinalaman. Masarap din yung munggo. Ano yung cheese? Shout out po kay Coco Jans from Winnipeg, Canada. Hello po. Hello, good morning. Kay Diyan sa Rowena Canada. Damaso from California, USA. Damaso. Pangalaman natin ito sa pera. Sa kape daw siya. Parang na. Gina. Makuha ka sa... Ayun, dahil medyo gabi na rin po. At baka kami nakakaabala na sa aming mga kapitbahay. Yan, magandang gabi po sa inyong lahat. Kami po ay Thank you po sa mga nanood sa aming live, sa mga nakijoy. magandang umaga Thank you sa so inyong much po. lahat. Magandang gabi. Abangan nyo na lang po yung upload namin bukas. Thank you. Thank you po. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na po kayo. Dali, oh. Bye-bye. Say bye. Bye-bye. Bye! Bye-bye. Say bye-bye, Cooper. Pindot mo na si yes. Like and subscribe. Please like and subscribe. Hindi na na-shout out yung mga sa